Yan, tingnan natin kung gaano kalayo ang San Jacinto to Mangaldan. What a beautiful morning. Kumusta tayo dyan, mga kabagis? Ano bang tawag sa di motovlog dahil di motor ang gamit ko. Kotse vlog. Ayan, kotse vlog. Welcome to my kotse vlog channel. Sa parte sa amin halos magkakalapit ang bayan, every 3 kilometers ata Yan, to barangay na ng Mangaldan. Ganyan lang po kalapit ang isa't isa. Barangay Gigilonen, Mangaldan, Pangasinan. Unti-unti nang nawawala ang kwan dito. Mahina na yung hindi packet, tinatawag na bisikletang tricycle. Hindi na silang natabunan ng mga dimotor. Ay, wawa naman ang mga hindi packet. Ayan o, hindi packet, bisikleta.
na ang town proper ng Mangaldan. Mangaldan, Pangasinan. Tayo sa CSI dahil may bibilin tayo. Ay, sana mayroong parkingan. Ay. Ang sinasabi ko, walang parking. Hintay tayo. Okay, hanggang dito na lang po. Dito na tayo sa Mangaldan Town proper. Tayo papasok sa CSI groceries at hardware tayo. Bibili tayo ng grout. Sa ngayon, hintay muna dahil walang parking. Thank you. Sa likod tayo ng public market. Mangaldan Public Market. Cheris Moment School. Yan. Isang exclusive school dito sa Mangaldan. Cheris Moment. Welcome to Mangaldan Rotonda. Ayan ang Mangaldan Rotonda. Alam nyo, kayo lang may rotonda. Dito rin. Ito ang sentro ng Kalakalan sa Mangaldan.
Dito ang mga sikat na kainan. You can get some. Uhoy, bakit traffic? Wala na yung mga dating kainan. Meron pa. Isa na lang. Batang 90s. Isa na lang natitirang original. Lahat na napalitan na ng mga sikat na food chain. Ayan o, Gigi's Food Shop. Matagal ng kainan hindi natitinag. Puro bago na dito.
Tayo'y pauwi na sa San Jacinto, Pangasinan. Okay, hanggang dito na lang dahil boundary na ng San Jacinto at Mangaldan. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Bye-bye.